Maliligo po tayo. Dito tayo sa Baling High Beach. May kaway! Hello! Hello po! Hello! Ay, pogi ako, no? Wow! Guwapo daw! Matindi! Okay, ligo! Maliligo po tayo. It's time to swimming. Dito tayo sa Baling High Beach. Kaway kaway! Hello! Hello po! Hello! Ay, pogi ako, no? Wow! Guwapo daw! Matindi! Okay, ligo!
Okay, ready, get set, go! Bugrong, ay, guwapo. Wala, hindi nakita. Ay, baba kang konti. Ay, kagwapo talaga. Oh, mahal yun. Marami kang maging fans. Ganyan po. Oo. Nandito po tayo ngayon sa may lugutan kung saan po makikita nyo ang Lugutan Beach. Nandito po sa likod ko. Ipapakita ko po sa inyo mamaya. Sige po, tingnan na po natin. Pagwapo ko, nilabidyoin ako. Pagwapo ko, sikat ka ng kol. Ngaw. Abo paraan.
ito po ay Linganay Beach ng Manok-Manok at parte din po ng Boracay. Abo. Abaw, tanaw nga, Ben. Ayos na, may pwede na. Okay ba yung huli mo? Ihaw lang, apat na bilog. Ayos. Po mga tol, maraming salamat po sa inyong panonood ng aking munting channel. Sana may natutunan po kayo at sana nag-enjoy rin po kayo. Sana po paki-like and subscribe na lang po ang aking channel para makapanood po kayo ng iba kong mga videos. Maraming salamat po at hanggang sa muli, God bless po at ingat po kayo.